dyan sa batuan. Ha? Batuan to. Ako paglusong ulan, lusong. Uy po. Kaya kumuto po. Babaak na kamay po. Surahan. Similya po. Similya ba ito? Siram mo. Ha? Siram. Hindi, similya. Similyar mo yun. Ha? Pag malaki na similyar. Ako tumahilap po. Yun. Kita ba ito tayo po? Lahat kita. Kita dito. Nakuha sa ako. Buhay na buhay ko po. Hit mo. Ano yun? Natawag doon po. Napas lang pa. Sabi mo ano? Hindi ko siya. Mambul. Dalagang bagay. Yun. Apa, mahilap to. Dryer mo na. Wala. Mutay. Ha? Nabibidyo ka din yan. Ano mo na nga? Saksak mo sabi baba mo yung host. Baba mo yung host dun. Baba na. Tama ba? Sara ka dito. Saksak mo dito. Ay. Ngit. Sura. Grabe pala talagang ano. Tulis na ano ba? Kantak na yung pati kayak ganyan eh. Ha? Gagarahin mo natin eh. Isa pa. Hindi ko napunta dito.
pwesto, isentro mo. Paano yun? Walang sentro. Mga baby pa yung mga ano. Wala akong bukod. Ragid din ko na yun. Ha? Ragid din ko. Nabutuin Yan, agad. gusto yan. Dami pa. Hmm? Dami pa. Pangalahati. May saring yun. Di pangalahati. Bigo kahapon eh. Dalasing eh. Bawi naman ngayon. Kasing gawin siguro ko. Masarapan. Dito sa lapo. Ha? Dito sa lapo. Masarapan. Ganun ka lang. Ito. Ano? Dami kong ito. Pagkakasakit din kasi. Lagot ng ino ko eh. Ito, panther to. Winter Panther. Ito ilagan ito. Puro. Ang sarap na pala. Aba. Babod pa ako hat niya. Kailap. Sandig lang pala sa bato. Sabi din sa ano. Hindi ba? Ulam din eh. Hindi kaya kamay dyan. Anong tawag niya? Alatan. Yun ang masarap sa bawal. Sabi siya. Lapit-lapatan sa bawal yan. Ang galang yung dati yung dalawang ganun. Sinakto yung baby. Kaya ito ba din? Bisa ito kaya bisa. Good ka na ulit. Wala akong pagkakalibot ko. Bibigyan na ako eh. Yun na. Ang puwi niya parang bata. Nilagay na muna kami sa isang. Ito. Ito wala ka wala. Ba't makaalpak sa dadamputin na lahat? Yung pakol, yung kakalo. Tama sa mga pok. Jasmine. Ano? Pakol. Jasmine. Pakol. Manta kang presyo sa ating 40 lang yan. 200 yan. Ha? Ang pare ko. Pakol.
200 na akong pare ko. Yung 50. Mataba to eh. Paborito na kaldereta yan. Diyan ang sugo, ito isang traso. Dami na ito. Marami pa sa nang ganyan eh. Marami kong sabihin na gito wala lang. Hilap. Basta yung height niya. Wala lang isa. Wala na. Naiyak na. Hindi na ako. Buti pa itong ilagay na yung sa plastic. Parang isang damputan o. Alin? Ang lagar. Ilalagay din yun. May trato ka ba yan? Parang bibili yan o. Ito ay bang kilong benta na karaan? Paraan ko, wala kang bibig nakakaraan. Alam na. Ano ito? Dak. Marami po tayo. Ito. Panake o. Ano, araw-araw ba ito eh? Hindi pa mo talaga. Pag makakatagatag pa, laging marami. Pag tumumpa ka ng alas na yung mahigit, wala. Ano ka makakaganyang marami.